I'm Jillian and welcome back to my channel again. So, kumukulog. So, comment down below kung narinig niyo yung kulog. So, ang gagawin ko lang naman ngayon is reviewing my 3 slime. So, hindi ko i-review lahat ng mga slime ko. So, nag-share sa background kasi naayos yung karton ko kasi pinipinturahan ako. Marami na ako magiging gamit to. Mamaya guys, hindi ko alam kung pupunta kami sa SM13 mamaya. Kasi mag-SM shopping nga ako mamaya. Yun. So, i-review ko lang naman i-review ko lang naman sa inyo itong tatlo kong slime. Hindi ko muna kasi guys, i-review ko sa inyo yung lahat kong slime. Kaso matatagalan tayo. So, kakaligo ko lang. So, ang i-review ko sa inyo ay itong iceberg slime. May charger ako dito. Itong icebergs. So, nandito yung table. May table dyan. And then, nakaupo lang ako sa silya na may sandalan. So, ayun. Review ko sa inyo ng iceberg slime. Yung white fluffy slime. Tsaka itong ube slime. Dito ko na siya nilagay kasi para siyang ice cream pero hindi siya cheese. Ito siya nilagay. Ube siya, ube. Tawag ko siya ube. So, let's get started the video. So, yun guys. So, una ko rin sa inyo ay itong iceberg slime ko. Kaya ko ito. Guys, ang dilim ng panahon. Ko alam kung ngayon ako mag-slime shopping guys ha. Kasi nakadilim yung panahon. Tingnan nyo naman guys. Yung panahon. Yan o. Yun, narinig nyo yung kulog. So kapag umulan, hindi tayo matutuloy ngayon. Siguro bukas na lang. Pero hindi lalampas ng hanggang bukas. So ayun. Ito siya. Iceberg slime. Kaya ako i-review to sa inyo kasi So, let's just start the review. So guys, itong iceberg slime, siya guys, medyo sticky siya pero kapag natatagalan, hindi siya nagiging sticky. Tapos mapoke siya. Tapos, kaya siya pag pinapababoys. So, ayan. Hindi pa po. So, wait lang. So, yun guys, sorry. Ito, sana kong saraduhin yung pinto ng kwarto ko kasi nagpipinto na. So, malambot siya and gusto ko yung pagka-crunch niya. Tapos, ma-poke and gusto ko din yung kulay niya kasi iceberg. So, yun na nga. May pukpuk na naman kipok ko kasi inayos na yung kwarto ko. So, yan. Nire-review ko to sa inyo. Hindi ko alam kung i-edit ko to ngayon. Or siguro hindi muna. Kasi nga na-delete nga yung editor ko. So, ayun. And then, ito yung iceberg slime natin. Ang masasabi ko lang dito is malambot, mapok, and makrunchy. And gusto ko yung color niya. Ang pagka-iceberg niya. So, gusto ko yung pagka-iceberg niya kasi mas fluffy pati. So, balik ko na siya. So, sorry guys kasi yung kuya ko nasa sayon. Kasi bumibili siya ng string na electric. Lakas ng kulog guys. Ayan. Tapos na tayo sa pagre-review dito sa iceberg slime. Punta tayo sa white fluffy slime. Yan guys. Ito, white fluffy slime. Sorry kung may ganito kasi kapag siya nabubura. Oh my god. Sana hindi siya dumikit dito sa table. Sayon. Na nagtanong sa akin na pangit yung sinasabi.
Sobrang mas sticky siya. So, mag-start na tayo ng pagre-review. Mas sticky siya, pero ma-poke. Tsaka ma-jiggly and ma-soft. Then, ma-crunchy. Minsan, ma-crunchy. Pero, titingnan ko kung kaya niya gumawa ng bubbles. Yan. So, hindi niya kaya gumawa ng bubbles kasi jiggly siya. Pero, white fluffy slime pa rin yung dito. So, yun yung nanay ko. Yan guys. So, ayun. Gusto ko dito is ma-fluffy, ma-jiggly, and ma-soft, and ma-poke. Yan. So, yun lang natin dumi natin sa kamay. So, balik ko na siya. So guys, pag umulan, try kong pabuksan yung pool. Kasi, yayakagin ko si Jenny na mag-swimming sa swimming pool. Punta ako dito sa dalawa. Sa iceberg slime at saka dito sa white fluffy slime. Nandun tayo dito sa ube slime. So, ayun. Babadi siya. So guys, pabubuksan ko mamaya yung pool. Kasi, pag umulan, pabubuksan ko na lang yung pool. Kasi wala akong magawa. Yayakagin ko si Jenny na mag-swimming mamaya. Ang gusto ko dito is crunchy, mapoke, malambot. Tapos pag binabali mo siya, diba? Crunchy. Picture lang ako. Tingnan nga. Diba crunchy? Hindi ko pa pala nagagawa yung part 2 na slime collection kasi pinutol ko na yan. Kasi hindi ko naman kaya lahat ipakita yung slime ko. Siguro gawin ko hanggang part 3 yun. Kasi, wala lang. Kasi ang dami nun guys. Hindi ko naman kaya tapusin lang sa isang vlog, diba? So, ang iceberg slime kasi, kailangan matigas, pero hindi siya matigas. So, mag-vlog ako bukas. Sasama ko dito sa vlog, o hindi. So, yan si Janina, dumating na siya. So, tapos ko na itong video to. So, ayun. Mga besi. So, ayun nga. Ko siya, i-stay ko siya dito mamaya siguro or sa kwarto ko na lang para malamig na kabukas kasi icebergs lang. So, yun, gusto ko dito ma-crunchy, ma-fluffy at saka ma-poke, saka ma-bubbly. Yeah. So, dito na nagtatapos ang ating vlog. Make sure I subscribe for more videos. At saka,
Mag-comment na lang kayo kung anong gustong texture ang ipagawa nyo sa akin. Gawa nyo sa akin na slime. So, tulad nung sinabi ko kanina, pag hindi umulan, nagbubukas na lang ako ng pool kasi mabanas. Pero, so, ayun na nga, babalik ko na siya. So, hindi ko alam kung bukas ko na lang gagawin or mamaya yung slime collection. Sige, bukas na lang. Pag umulan, hindi kami matutuloy sa pagpunta sa SM or sa Tandayan or sa SM 13. Mabalik na siya. So, ito yung tatlong slime na nireview ko sa inyo. Pero pinaka gusto ko dito is itong icebergs. Kasi malambot. Guys, try ko kayo mag-vlog sa rooftop with friends. Mag-glitters ka dito. Paano i-glitters yung nag-vlog din ako? So guys, mag-vlog kami mamaya dalawa dun sa rooftop. Pero hindi ko dadalhin yung mga slime. Nakita ko yung yung TikTok, yung tayong tatlo, yung pa-outing tayo. Oo. Nag-comment ako. Ano sa Secret. Sasabihin ko. So, ayun na nga. Tingnan mo naman. Lakas kasi ng ulo. So, Ayun na nga. Ulan. Hindi pa makakaligo ko lang. So, bye guys! Make sure always subscribe my YouTube channel and comment down below na lang kayo kung ano bang gusto yung texture ang pagawin sa akin. So, bye guys! Subscribe!